It's me, Nhicole, and welcome back po sa ating channel again. So for today's video, gagawa na naman tayo ng isa pang kalokohan. Kasi kanina, nagsasearch ako ng ng mga looks na pwede kong gawin sa Google. Naghahanap ako ng mga picture, ganyan. Meron ako nakitang isang kakaibang picture mask. Ito, lalagay ko dito. Ching! Ayan. Nakikita niyo, di ba? Ang galing. Nakakaloka siya. So, gagawin natin yan. At saka nakikita niyo naman dun sa title natin. Nakalagay, di ba? May Asim pa si Lola look. Plakado yan, mama. Pero, lalagyan natin ng twist. Susugod tayo ulit ng monkey app. Guguluhin natin yung mga tao sa monkey app. Bibigyan natin sila ng isang pangmalakasang kliba-jeng-jeng. Ayan. Yes, kliba-jeng-jeng, ganyan. Tapos, bubulagain natin sila ng granny face. Titignan natin kung ano yung magiging reaction nila pag ganun yung nakita nila. So, guys, if you wanna see more about of this kalokohan, then, please click the subscribe button and the notification bell down below. Please give this video a thumbs up. Girl, i-thumbs up nyo. Then, gagawin ko lang yung look ko and I'll be back. And I'm back, mga sisi. Alam, nakakaloka yung itsura ko. Hala. Para siyang true. Ayan guys, itry natin mga ngayon dun sa monkey app. Tatry natin kung ano yung magiging eksena nila, kung ano yung mga magiging reaction nila. Nahirapan ako nga in all fairness. Hala oh. Ha? Ayaw ka ba? Game! Ilalagay ko dito sa gilid yung kalahati ng screen yung yung screen record ko nito para makita nyo kung ano yung mga reaction ng mga tao makakita sa atin. Game! Diba jeng-jeng muna, syempre. Tagal. Hi! Ang dilim naman dyan. Oh! Huwag ka na pumura, badyo. Ay, ha? Masarap ba yan? Totoo. Sila ulo siya. Masa number? Hi! Yes! Hey! What up? Hey! Ano na? Funny! So funny! So ugly daw. Aray ko. Ang hirap. Hi! Hello? Taga saan ka? Ganyan mukha mo? Ha? Siyempre, Ganyan mukha mo. 82 years old na ako. Hanap ka kausap. Paano ba? Hello, Harap daw siya ng kausap. Napapagod ako kakaganto Mars. Ayan, ganyan. Pero syempre, kailangan natin yung umanggulo. Hi! Ang dilim naman. Ba't kasi ang didilim ng mga camera nila, hindi sila nag-open ng cam. Hi! Hi. Gulat naman ako dyan. Ba't ka magagulat? Hi! Naloka ka ba? Oo. Naloka siya. Nagulat siya sa klima jeng-jeng. Tapos sa pes. Oh, Lord. Hi! Ha! Ha! Ah! Bye-bye! Fix ko yan. Iki, kasi. Charik. Ngayon na. Sabi daw.
tagal. Hi! Hi! Magsalita ka! Ba't ayaw mo magsalita? Naloka siya. Aray ko. Hi! Hello. Taga saan ka? Taga. Aray ko. Hi! Uy, magpakita ka. Bala ka dyan. Naloka sila. Napagod na ako. Hi! Hoy! Wag! Wag! Ay, Diyos. Malalagay ka sa YouTube. Lagot ka. Sinasabi ko sa'yo. Okay. Ano? Hello? Sipat na natriban sa ulo. Hi! Hey! Hi. How you doing? Hey! Ay! Charing. Ayaw sumagot. Last 3 tayo ah. Hi! Wow. Wow ba? Ano ba ako naman dyan? Wow ba? Wow na wow! Ha? Papalo ba? Ayoko! Aray ko, te. Hi! Hi. How you doing? Help. Your car is not moving. Oh, there you are. Rawr. Last one tayo, guys. Hi! Wow ba? Wow na wow! Ano daw? Ano? Stop na natin, guys. Okay na. Napagod ako. So, that's it for today's video, mga sisi. Ayan, I hope na nag-enjoy kayo dun sa kagagahan natin na pinaggagawa dito sa sa monkey app na to. Yes, nanalo na naman ang kliba jeng-jeng natin. In fairness, nag-enjoy sila, no? Anyway, guys, magpe-February na. So, expect nyo na magkakaroon tayo ng mga videos, makeup tutorial tungkol sa JS prom na pwede nyo gamitin for your prom night. And for Valentine's Day, of course, syempre February, kailangan natin ng mga Valentine's look. Pero wag kayong magalala dahil turo ko sa inyo ay hindi ganito. Hindi ganito, Mars. Baka mamaya masampal ka ng kadate mo. Ayan. So, expect nyo muna na gagawa tayo ng mga videos about sa JS prom kasi February, ang dami mag-JS ngayon. So, thank you for watching, guys, and please click the subscribe button and the notification bell down below. Follow me also on my social media accounts. Ilalagay ko sa description box at saka yung mga makeup na ginamit ko para ma-achieve tong look na to. Ilalagay ko lahat yan sa description box. If you have any suggestion or request, just comment down below and iisa-isahin po natin, guys, yung mga mga request ninyo. So, guys, see you on the next one. Thank you. Bye-bye. Apo. Bye.